Hey guys! Welcome back again sa aking channel. For today's video, I'm going to share with you my 2 new favorite books at nabili ko siya kay JSD Books and Publishing. JSD guys, meaning ang name niya is JoenaSanDiego. Ayan guys, ito yung page niya. Ilalagay ko na lang guys sa screen na to ang page ni Miss JSD. So yun guys, sobrang dami niyang nilabas na libro nitong mga nakaraang araw. At meron akong 2 nagustuhan. At kung anong title ng books na yun guys, i-share ko sa inyo maya-maya lamang. And if you're interested, then please keep on watching. Hey guys! So yun, welcome back again sa aking channel! So yun guys, hindi po ako si Miss Leticia. Ako po ay fan lamang ni Miss Leticia. So yun guys, sobrang tuwang-tuwa kasi ako sa intro niya kapag pinapanood ko yung vlogs niya. Welcome back again sa aking channel! So yun guys, ayun, gaya nga ng sinabi ko kanina, meron akong i-share sa inyo na 2 libro. Yun guys, kasi sobrang nagustuhan ko. Hindi naman ako book lover, pero mahilig kasi ako sa mga inspirational books. At nagustuhan ko ito. Wait lang, pakita ko sa inyo ito guys. Ano ba to? Unboxing ba ito? So yun, ayan, unboxing ng libro ni Miss JSD. Unang libro niya guys na nagustuhan ko ay ang kanyang best-selling book, which is ang ayan guys, sobrang ganda nito. Ang ganda kasi guys, kung mapapansin nyo, pumunta kayo sa page niya, ito yung best-selling book niya at makikita nyo doon yung summarize, ayan, makikita nyo doon yung gustong ipahatid ng libro na to. At yun guys, hindi ko pa nga siya nababasa kasi before ko siya basahin, gusto ko ma-share ko muna sa inyo yung pag-unboxing. Ito guys, mayroon nakalagay dito sa likod. Nakalagay dito, how do you start your day? Are you intentional in meeting the Lord like how Jesus went to the mountain to pray? Is hearing God your first priority? Do you get excited with the thought of having another chance to get to know Him more? Does your first heartbeat belong to your first love? Jesus. So yun, kaya medyo naantig ang aking puso. Nakuha niya ang puso ko kasi feeling ko, sobrang inspirational niya. Dahil binabanggit niya dito, si Lord, si Papa Jesus. So yun, isa pa sa nagustuhan ko. Actually guys, napakadami kong gusto. Kaya lang alam niyo na medyo hindi naman siya pricey. Pero syempre, ang isa nito guys ay 350. If I'm not mistaken, nakalimutan ko na. Ilalagay ko na lang sa description box, guys, yung presyo nitong 2 libro na to at yung page ni Miss JSD para if ever gusto niyo bumili ng books niya, ayan. Click niyo lang yung link dun sa description box below. Tapos, guys, itong isang nagustuhan ko, A Million Scars and a Broken Heart. Ayan. Ayan guys, diba? Sobrang ganda kung merong scars ang iyong heart. Ibig sabihin, pag nabasa mo to, kung ikaw ay nasasaktan man sa mga oras na ito, kung ikaw man ay may problema, feeling ko basahin mo lang to, diba? Ayan. Mare-refresh ang iyong heart. So yun, thank you Miss JoenaSanDiego. Siya ang bagong nagva-viral ngayon na author. So yun. Sobrang cute, sobrang quick lang din ang vlog na to kasi yun, gusto ko lang i-share sa inyo yung nabili kong libro sa kanya. Ayan guys, ito yung page ni Miss Joena. Miss JSD, hello! Ayan. 2 lamang to sa nagustuhan ko at ayun, kayo, kung meron kayong gustong books na bilhin sa kanya, ayan, bumili na kayo. Sobrang init ng panahon ngayon. Grabe init. So, yun. Open ko lang, guys, para makita nyo din yung loob. Excited na akong basahin siya. Yan, guys. Ganito yung itsura niya. Diba? Ang ganda. Ayan. Tapos, makikita nyo yung perma ni Miss JSD. It's a new day. Guys. Ito wala naman.
blank. Ayan, meet me in the morning. For my first love, for Nico. Ayan, basahin natin yan. Slow mornings, new every morning. Ayan. May chapter 1, on days I can find joy, on days I'm busy. Chapter 3, on days anxieties and great within me. Yan, guys. Guys, ano siya? Hanggang chapter 3 siya. Yan, kung meron kayong anxiety na dinadanas, perfect tong book na to for you. Ito, yung chapter 1, can't find joy. Ayan, diba? Ang ganda. Sobrang excited na akong basahin siya. Ayan, ito naman guys. Papakita ko sa inyo yung loob nung isa. A Million Scars and a Broken Heart. Ito yung name ni Miss Joanna. Yan. Ito guys, parang 250 siya. Itong book na to. Pero, yun, sinasabi ko sa inyo guys, pag binasa niyo yung book niya, feeling ko, sobrang sulit nito. Hindi kayo magsisisi. Sa mga book lover dyan, marami pang choices. Ito naman guys, hanggang chapter 7. Chapter 1 to 7 siya. Ayan. Ang chapter 1 niya is The Scar of the Past. 2 is The Scar of Forgiveness. 3, The Scar of Waiting. 4, The Scar of Words. 5, The Scar of Expectations. 6, The Scar of Emotions. And 7, The Broken Heart. And guys, pakita ko lang yung loob. Yan. So, yun. Guys, sobrang quick lang talaga ng vlog na to. Sana nagustuhan nyo yung aking shinare. At ayun, thank you din Miss JSD sa aking bagong babasahin. And after nito, siguro, pipili ako ulit dun sa mga good books na nasa page mo. So yun guys, thank you so much for watching. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para updated ka every time mag-upload ako ng bagong videos. And if you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much for watching. See you all guys again on my next vlog. So yun guys, bili na kayo. Lalagay ko sa description box. Bye!